Besh, grabe, sobrang intense yung nangyari sa akin today. Nakakaloka. Di ba, I'm super tired from my work yesterday. And then, ang dami pa nangyari dahil dun sa isang brochure na yun. Ay, ganito kasi yun. I woke up feeling so tired. Pag-check ko ng phone ko, OMG, late na ako! Grabe talaga, girl. Sa kakarush ko, sabi ko na lang, bahala na si Avon sa look ko. Ito pa, may naiwan pa ako. Buti na lang, bumalik ako kasi I can't live without it. But wait, there's more. Thank you, Lord, kasi umabot naman ako. Then, nakita ko na si sis. So, syempre, excited ako kasi I have a new brochure and makaka-sideline ako. Yes! Sabi niya, girl, borrow naman ako ng brochure. Titingin lang ako ng konti. Kaya sabi ko, of course, kunin ko lang yung new brochure. But then I realized, wala siya sa bag ko. Di ko ba siya nalagay? No! Saklap na nangyari sa akin, Besh. But you know what? Sa lahat ng to, may na-realize ako. Tinawag ko nga pala yung bagong Avon On app. Kaya girl, mag-Avon On ka na rin. Sobrang easy na mag-business on the side kasi you have it with you every time. Download na!